So guys, mo ni napalit kay ganahan magkuno si og ka ng itlog na maalat kay ngayon gusto niya dati sa Manila pa kami. So gusto niya ni palit kog upat ka buok, tag 20 ra ba ang usa. Diyan namalit pug og mga sibuyas daan guys ug mga bawang kay malagi na muli ay lagi ko og buhol. So ara lang gid nila ang naslay maluto dari ang ibilin. Hello guys, good morning. So ako naman po ito guys, si Ruby Provinciana. So ngayon guys, maaga akong napunta dito sa aming trabaho. So ayan guys, nakita niyo itong kulay puti nga bulaklak. So itong halaman na to guys, may ano to, gamot to. So sa mga nakakilala dito, gamot tong halaman na to. So kaya nagtanim ng marami yung amo ko kasi ito daw may nakakagamot sa kanya. So itatapa lang niya tong ano, yung dahon nito sa tiyan. So yan daw yung nakagamot sa kanya, yung may mga bukol-bukol. So ang ganda ng bulak niya guys, ayan oh, kulay puti. Sa mga nakakilala pala nitong halaman na to, may ano yan, may gamot. Tapos ito naman is sampagita. Ayan oh, sampagita. So anong bango yan? So dito guys, ipapakita ko sa inyo yung mga ano ko guys, yung ginawa ko dati. Ayan. So napakaganda ng ano niya. Ayan no. Lumaki na siya at saka lumago na. So ito yung ginawa ko dati. So snake plant na dwarf. So di ba napakaganda. Tapos ito naman guys is napakaganda to, swerte daw tong halaman na to. So maraming ang swerte sa halaman guys. Yun mga kasabihan sa mga plantita at saka plantito. So ito naman ang mga cactus. So napakagandang cactus, napakamahal yung cactus ngayon kaya talagang inaalagaan ko to dahil baka mano sa ito. Tinanim ko yan nung bago ako umalis. Ayan no. Buhay na siya. Saka ito rin, yan tinanim ko yan. So ito naman yung cardinal. So napakalaki na siya. Dati ang liit pa yan. So punta tayo dito sa loob guys. Kasi nandito yung mga mingming. At saka ito guys, malaki na rin siya. May sanga na rin. At saka yan oh, napaka-sweet nilang dalawa. Minsan magtabi yan sila. Minsan ngayon parang magkaaway at ayan dalawa na yan eh. Tapos tingnan mo yung ano, yung tawag ko dito sa ano, hi Mingming! Ang kit-kit ng Mingming. Maraming Mingming dito guys kasi yung amo ko na Amerikano dito, yung nasa Heaven na mahilig sa mga Mingming. Tingnan mo guys, napakabigat niya guys. Oh, nakabukaka pa. Oh, ayan oh. Hindi ko lang alam bakit kaya sa pag natutulog nakabukaka at saka nakanganga. Ayan oh, nakabukaka tapos nakanganga pa yung bibig. Ganun talaga yan siya pag natutulog, nakabukaka. Saka ito yung bagong nilagay ko guys na ano, napakaganda niya. Ayan oh. Tapos nilagyan ko siya ng dalawang snake plant dito. So yan ang pantaboy ng ano natin. Kaya ilalagay natin sa may bandang pintuan. Tapos yung mga napulot lang yan sa dagat guys. Yan yung mga shell na yan guys oh. Tapos ginawa ko na lang yan siya ng ganyan. Para medyo maganda din siya tingnan. So diba guys, napakaganda niya oh, yun oh. Manang-mana sa nagtanim. Joke bitaw guys, kanang yan talaga ang ginagawa ko dito para lang ano, matuwa naman yung amo ko. So ang ganda talaga ng mga halaman dito, punong-puno sa mga halaman na iba-ibang klase. Tapos ngayon yung 3 colors ko guys, nilabas ko dito banda para medyo ano naman siya, lumaki-laki kunti kasi ang mahal din tong ano 3 colors. So nakita ko yun sa Maynila, napakamahal. Saka yung rubber plant na yan guys, hindi ko pa yan nilipat kasi pagbalik ko na lang galing sa Bohol. So yung isa guys, bago lang to, no, nakarang araw lang yan. Nakarang araw ko lang yan minarkot. Pagbalik ko na ng Bohol guys, bibili pa ako ng kaang na kulay puti. Kasi yan ang ilagay ko rin sa loob, pangpalitan dun sa loob nga nilagay ko. So ganyan guys, ang dami pa akong mga tanim dito. Oh, ayan, napalibutan talaga. So yung iba dyan, mga bagong tanim ko lang yan. Tapos ngayon yung bago kong ginawa guys, yung ano,
Yan o, ang ganda niya, kulay pink yung dahon niya. So yung ginawa ko kanina guys, tinanggal ko dito yung tricolors at saka puro na lang mga peace lily ang nilagay ko dito. So yan o, nakahilira yung mga peace lily pero hindi pa siya namulaklak. Saka dito yung mga orchids. Yan kasi mga orchids din nangalaglag na kasi yung bunot niyan. Inano ko, inaayos ko. Kasi nung nakaraan namulaklak yan siya. So ganun lang yung trabaho ko dito, nag-aalis ng mga damo, nag-aalis ng mga naglilipat, tapos nag-aayos. Ganun lang yung trabaho ko dito. Maraming salamat talaga sa amo ko na binigyan niya ako ng dagdag income dito. So yan guys, tatlong kulay yellow. So para yan sa inyo guys, yung tatlong kulay yellow na flowers. So yan parang ice cream, ayan parang ice cream. Ice cream daw ang tawag niyan. Tapos ito yung malaking cardinal. So napakalaki na niya, tsaka tumaba na siya. Yan guys, so dati ang liit lang yan. Ngayon lumaki na. Tapos dito yung mga banda ko. Kasi baka makadala naman ako ulit ng banda. Magdadala ako ulit dito pagbalik sa Hala, green cast. Pareho lang to nung guys doon. Kaso lang pag naarawan pala siya, green. Yan yung bulak na pula. So pag naarawan pala siya green, pag parang walang araw, ayan green siya Pag walang araw, so naging kulay pink pala siya, ayan So ganun pala yan, pag naarawan siya, magkulay green yung dahon niya. Ayan yung dahon niya. Napakaganda. So yan guys, ito marami ako noon dito pero ngayon wala na ako kasi mabilis lang yan mamatay. Tapos ito yung ginawa ko ngayon guys, pinaglilipat ko dati kasi dito mga paragayo kasi nandito nakahilira. Ngayon nilipat ko tong mga ganito na yung pagkalagay niya So matutuwa talaga yung amo ko na kasi yan yung dalawa na yan, bagong tanim ko lang rin yan. Yan medyo madami na. So yan ang bagong ginawa ko. Saka ito guys, yung hanging, ang tawag dito, di ko alam kung anong pangalan tong yung nakasabit. Basta bago lang din tong nilagay ko dito. Yan, dumami na rin siya, kagaya nito guys Di ko lang alam kung anong pangalan to. Pero kilala to ni Ate Daday. Di ko lang alam kung anong pangalan nitong na to. Basta nakahanging lang to. Yun ang ganda din siya tingnan. So ganyan kadami ang mga tanim dito guys. Kaya inalagaan ko kasi dati kasi daw nung iniwan niya to dito, mamatay daw yung mga halaman niya. Kaya inalagaan ko talaga yan. Saka kinakausap ko para hindi siya mamatay. Saka din mahirap pag kasi pag napamahal mo na yung mga tanim. So yan yung nilagay ko kahapon. Ayan Diyan ko muna nilagay kasi para mainitan siya. Saka dito yung mga ko kahapon. So bukas, linggo naman bukas guys. Busy ako bukas dahil si Crystal ay sasayaw. Papunta siya ng bayan. So ganito karami ang mga tanim guys. So tinan nyo. So yan naman si Mingming nakahiga sa lamisa. Talaga to si Mingming So napakaganda guys, 'di ba? Ayan So nakakatuwa naman guys. Nakakatuwa naman pag makikita mo yung mga halaman mo na medyo gumanda. Saka dito rin mayroon ding mga cactus dito sa kabilang bintana. So yan, napakamahal po ito guys. Ayan pati ito. So inalagaan ko talaga yan kasi mahirap na pag So ngayon guys, ayan pa si Mingming na brown. So ang daming Mingming dito. Yung dalawa tulog na tulog. So yan talagang tirahan nila dyan So ngayon guys, mag-almusal muna kami ni Crystal kasi alas 8 na hindi pa kagigising si Crystal. So mag-almusal muna kami. Yan lang yung bahay namin dyan sa kabila. Ayan marami din akong halaman. So uwi muna ako guys kasi mag-almusal muna kami ni Crystal. So yan, ito din guys na yan mabango din yan na kulay puti. So lagi silang namumulaklak, hindi siya nawala ng bulaklak. Ayun mapalabas na naman tong bulaklak na to. So halo Bisaya, Tagalog na lang tayo guys kasi yung iba kasi daw hindi nakakaintindi ng Bisaya. So Tagalog daming nagre-request.
So minsan nakalimutan ko rin na magtagalog. So magbibisaya talaga ako. Yung mga puno na yan, ang daming ano yan dito, nalalaglag na mga ano, yan ang laging nilinisin talaga kasi nalalaglag. So ayan naman, hinaharangan ako dito ni... Ay nako, hindi pala ako papalabasin nito kaya nakaharang dito sa may pintuan. Ito kasi guys, nag-aabang kasi ito ni Dante. Kasi babae kasi ito eh. Mag-almusal po tayo. So, kami lang dalawa ni Cristel. Kasi papa niya sa duty. Tapos maaga rin akong nagtrabaho doon guys, kabila. So, yung ulam namin is paksiw na isda. So, inununan. Tapos yung almusal ko ay 3 pirasong kamote. Saka ano, milk Bear Brand. Kasi naubos na yung ano ko guys, yung isa kong ano, yung burst tree. Mas maaga pala si ano guys, maaga pala si Nicole nag-miss call sa akin dahil ano, maaga daw siya nagpunta sa simbahan kasi bukas na yung ano niya, board exam. So pagdasal natin guys na makapasar. So kain muna tayo. Magkabay ako kayo. Kamuting kahoy, kamuti bulanghoy, kamuti bulanghoy. Kamuti kasi yung ano ko, paborito. Maaga pa ako kanina kasi hindi ko yung ginising. Yan, 8 na. Ay, ano pala? Salamat pala sa ni at Ma'am Ipnia Chavez. Salamat ka. Salamat. Malaki daw ng tulong sa kanya yung ano. Malaki ng tulong yung iPad niya dahil ano, yung cellphone niya. Nababa lang yung ano niya. Memory, no? Hindi malagyan ng mga files. Tapos guys, bukas ano pala siya, sasayaw. Pero hindi ko siya mabidyo kasi hindi naman siya nasa unahan eh. Masarap ng ano, inununan. Tumutin pa ka ng gatas. Na, ano na. So, maraming salamat sa inyong lahat guys. Nakadugbo nga. Nagtaka ko kay saras da kakuan pero 5 na 5 sa kabuok 5 agi jahang kuan ah. Hala ka sa bunga. Jakari pod. Na mo nagibugatan din si Jakay na tulo. Ay, upat. Na upat si Ja oh. So ingani din siya mamunga. Upat siya kabuk guys oh. So ingani siya bunga diyan isa ka kudari kay manguan ko kuha kong kapajas. So naghana na. A few moments later. Kung assistant mo. Halawa na jeep na. Ato na dito sa kitagkuan series. So nandito na kami sa bahay guys. Tapos ito yung mga nabili ko. Bumili ako ng carrots, patatas, bagyo beans, mga ano kailangan nila kasi uwi ako ng Bohol guys. Kailangan may maluto sila dito at saka pambaon ni Cristel. Bumili din ako ng 1 kilong giniling. Kasi gustong-gusto pala niya giniling na haluan ng mga gulay. So yan yung binili namin ni Cristel ngayon. Namili ako daan kay bukas pala busy kami dahil ano, sasayaw si Cristel bukas ng gabi sa lungsod. So yan paborito niya yun guys, magic chip. So bumili din ako ng pangbaon niya. Yan, paborito niyang brownies. May kagipalit nga please cracker nak. Okay ba nak? Sumara na ijang palit kay
Ipa-ready lagi na kay ugma guys mo kuan si Ja kanang kape yung cookies na. Mo sadaw si Ja ugmas gabi eh. Manang wala ko'y tayo mamalit sa merkado. Ano naman sa ready. Isa mo kayo na. Uy, katong sabaw nga murag mami. Hindi ka nang sayuti mo ni mong sabawan murag ka nang ginaling na may sabaw. Kasi ito lang halang-halang dire sa Cebu. So mo na guys hanggi pamalit karong hapon ja. Thank you for watching. I love you all and amping ug ampo Sagol Bisaya Tagalog na laman ihang kuan guys kanang hang video. Ja. See you in my next vlog.